Pandan ba yun? Hindi yun pandan, uy. Daming ibon, oh. Akala mo sampalok, di ba? Pero hindi naman sampalok. Tapos puro yan siya tinik. Puro yan siya tinik. Sampalok na ano, yung Yan, pag maliliit pa, aray ko, puro likabok. Parang mong ano? Hindi ba yan, te, ano? Yung parang ginagawang dal? Hindi ko alam kung parang dal. Ay, hindi. Malalaki yung ano eh. ito pinakain ko, oh. Hindi ba ito yung makahiga? Ay, hindi. Ano yan? Di ba kinakain to? Ay, oh, makahiga nga. Ay, hindi. Ito yung bulaklak niya. Ito na. Yun pala yun. Ito pala yun. Ay, yung sinasabi ko, yung mahaba. Hindi ba? Hindi gulay. Gulay yan. Ito nga. Ito yung ginugulay siguro. Yung bata pa, ito yung ginugulay. Oo. Di ba? Oh, sabi ko ito yung ginugulay. Ay, ginugulay na ito din. Ginugulay yan. Wait. Ano kaya ito? No. Para siya sampalok, di ba? Pero hindi naman siya sampalok. Tapos maantot. Di ba? Amoy baktol. Hindi. Mas sobra pa dyan. Mas malalaki talaga. Meron mas malalaki pa dyan, te. Yung ano niya, yung tinik. Nakuruno ng paa natin. Masakit pa naman siya kasi nilaki ng bantusok na, oh. Meron pa, be. Meron pang mas malalaki. Bulaklak siya actually, oo. Oo, may bulaklak siya, no? Pwede pala ito pag inaway mo yung asawa mo, no? Ay, hambalos mo sa kanya. Gawin mo panlatigo. Turos, alam mo yung tublon? Pag nalilo ka kay Rob, alam mo yung tublon? Yung tublon? matinik Matinik eh, oo. si mamita. Yan, pagka mahal mo yung asawa mo, tapos pag nag-away kayo, yan ang tamang oras na panghambalos sa kanya. Diba? Yung bunga niya, oh. Kinakain kaya yan? Ay, sus ka, mga vlogger sa disyerto. Saan? Ako, pinagloloko, bulkang, mga adik yung mga alaga ako dito. Bulkang mayon. Pagka pupunta ka dun sa may sa World of Fantasy sa Ay, naku, Diyos ko, yun yung kema. Sabi, bulkang mayon daw yon. Hindi yung bulkang mayon. Ano yan? Buhangin na pinagpato. Na inipon. Naku, Diyos ko, dami kalokohan ni Jubita eh. Nasusunod dyan na kami dadaan nun. Laki ng gate. Laki. Castillo. Ano yung, parang may ano dun te. Yan no, parang may, nakikita ba? May fountain. Ano banda? Yan, dyan. May fountain. Gulayan yan dyan? Yung gate at saka yung plantation namin. Diyos ko. Namin ha? Namin. Hindi nila. Namin. Hindi ko alam kung gulay ito. Mga damo ang tinatanim nila. Kaya nga eh. Kain ng ano? Silaw. Maliwanag kaya yung pagka. Dito, desierto. Ayan yung ano, nagiging gate. Ito mo katabi. Yan. Bahay dati wala mang ganyan. Oo. Ay, may camel. Naglalakad. Saan, te? Ayun, ayun. May damit pa siya. Oo nga. Ayun, sakay tayo. Ando tayo doon. Ayun, camel, Pera. Ang laki talaga ng bahay nila lang pinapatayo. Tulog na? Nag-picture kami dun sa bulkang mayon. Wala kayo, mawawala na. Huwag ka na muna. Picturean ka. Yan, ito din ba sa Pilipinas? Dito kami sa Mather. Qatar. Nahawakan mo ba? Hindi nga dito, oh. Nag-stop na yung sprinkler. Yan. Lakihan mo. Laki ng bahay ni Lola, oh.
Kaya mo siya. Ay, wala pa pala akong internet. Ang layo na pala ng internet. May lipad yung aeroplano. Dito kami sa farm. Mayo na siya. Dito kami sa farm. Wala, mababasa ako. May sprinkler. Ang ganda ng gate ni Lola. Ang kasil yung hangin. Sakto. Mga sprinkler. Ayan. Tingnan natin yung gulay nila dyan. Wait. Magalaw yung ano. Gana yung sprinkler. Ayan, umikot. Ayan. May gulay na ba yan dyan? Kuha tayo ng mais doon, no? May nakatanim na bang gulay dyan? Wala pa. Maliliit pa siguro. Mga alaga namin, ng mga babae. Naturuan nila mag-drive doon. Sasakyan. Yun. Pagka royal family, bawal kasi mag-drive mga babae. Protocol yun. Pero sila, nag-aaral din sila mag-drive. Ito, ewan ko. Ayan. Ano to pang vegetable. Wala pa yata nakatanim. Or nakaano na yung ano dyan sa loob. Ewan ko kung nakikita nyo kasi medyo malabo Kita nyo ba sa loob? Meron na siyang mga ano dyan. Yung sa baba, may mga pipes. Pang tubig yan. Ayan. Ikot-ikot tayo sa farm ni Lola. Kasi laki doon ng mga truck, guys. Kasi ano yan nila may construction ano sila kasi. Construction company. Na iniwan ng tatay nila dati. Ayan. Tapos doon sa ano na yun, sa tabi ng may mga trucks. Doon sa tabi na yun, may mga ano yan doon. May mga tupa. Ayan. Tapos, ito yung pag-gate ni Lola na bonggang-bongga. Oh, diba? Gate pa lang yan. Gate pa lang yan, ha? Gate yan, and at the same time, yung gate na yan kasi may kwarto yan dyan. May CR na rin yan, kompleto. Fortress, ang ganda, no? Wow. So nice. Ay, dala pala ni ate yung ano. Ayun guys, so may mga camel doon sa labas na naglalakad. Doon na may camel doon sa labas. Na naglalakad sa labas ng gate ni Lola. Yan. Ibang ano naman yun. Sa ibang farm naman yun. Tingnan nyo ha. Ang galing, diba? Ang ganda-ganda. Kaklose ko na yung vlog ko. So, today is, ano ba today? Today is Friday, January 29, 2021. This has been your Trigger Woman. Now, signing off. Babush!